Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Pag pinakasalan ka ba, ibig sabihin nun, sinisigurado ng lalaki na ikaw lang sa buhay niya? Feel good morning po, Uncle and Tita. At sa mga tagapakinig at nanonood ng radyo sa programang Mga katas ng nakalipas. Kung naaalala niyo po, ako si Mylene ng Sangangdaan, Quezon City. At eto po yung part 2 nung mga katas ng nakalipas ko nung Lunes. Ako po yung 35 na pero virgin pa. Sana all. At pinakasalan na nga po ako ni Patrick na isang seaman. Good news po dahil buntis na po ako. Kahit 35 na ako, nakahabol pa. Natapos nga po ang aming kasal ay nanganak ako. Malungkot man, pero wala po nun si Patrick kasi nakasampa po siya ng barko. Ready na po ba ang lahat? Ready na. Narito na nga po ang part 2 ng mga katas Ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Dok, wala pa ba, Dok? Parang may nakita na kong ulo ng bata, Dok. Ay hindi, buhok lang yan. Hindi pa ulo ng bata yan. Mabuhok kasi. Kapal. Parang talahiban to ah. Ire pa, ire. Ay hitin nyo ah, nurse. Nurse, ay hitin nyo to. Nurse. Ako yung nurse. Kaibigan ko kasi itong mga anak. Kaya ako nakapasok. Ano ka ba? Oh, ire ha, pagbilang ko ng Pinsan tatlo. ko to, pinsan ko pala si Miley. May, okay ka lang dyan, May. Hindi ako. Kaya ano ba kayo? Sakit-sakit eh. May ako kay ibang nanganganak. One. Gano'n talaga. One. Pagbilang ko ng tatlo ha. Pagbilang ka tatlo, One, nakatago na kayo. 2, 3. Dadahan naman. Parang iba yung lumabas doon. Sige, isa pa. Oo, iba lumabas. Ira pa. Normal naman yan. Ikaw ba ang doktor? Ako ang magsasabi. Dok, isa pa, Dok. Bilang pa kami ng tatlo ha. Kanta ka dyan ng Five Little Monkey. Five little monkey. 1, 2, 3. Dok, kayo nag-overtake. Diyos ko. Dok, naging blondie Ayan. Naging blondie yung buhok. Ikaw napakabastos. Ayan na! Lalabas na ang bata! Ayan na! Ihanda nyo na ang video at photographer! Asan ang videographer? Ako pa rin yun, Dok. Ikaw pa rin yun! Ayan na ang bata! Paiyakin na
Isa pa! Iyak, baby! Iyak! Ah! Bakit mas kaboses mo kaysa sa nanay? Uy, Dok, wala akong kinalaman sa wagang yan. Okay na po ba? Ano ba basta, uy? It's a bouncing baby girl. Ayan, bouncing baby tawagan natin girl. yung asawa mo. Sandali. Ayan. Trixie, tawagan mo naman si... Insan, okay ka lang dyan, asawa ko. Insan? Tawagan mo yung asawa ko. Hindi ako okay. Ano ka ba? Ikaw kaya mga anak. Mapunit yung pempem mo. Uy, gusto ko nga mapunit eh. Wala namang mapupunit. Ayan na. Mahal. Dali lang. Ayan. Mahal, Patrick. Sandali lang, nag-chat lang kami. Ito na. Hello? Teka, dadaling ko lang to doon sa mga nurse. Hello. Mahal. Patrick! Dito na yung, ayan na, baby girl nyo. Hello. Mahal, okay ka lang? Hindi. Pero happy ako ng anak na ako. Ito na yung baby Oh, girl natin. Yan na yung baby girl natin. Patrick. Napaka-cute naman. Kamukha mo yata. Ang malas naman natin. Ganun ba yun? Hindi, joke lang. Gwapo mo kaya, mahal. Nagjo-joke lang ako. Ay, cute ng baby natin. Mahal, congrats sa atin. I love you, I love you, baby. mahal. Sa wakas. Parang di umiiyak yung baby. Natutulog yung baby. Surbahin ba natin siya? Baby, gising ka dyan, baby. Aba, nag-let's go pa. Mahal, yung baby natin super healthy, mahal. Ang puti-puti pa mana sa'yo. Hello. Baby, malapit na umuwi si daddy. Sorry hindi ako. Sorry, wala ako dyan. Sorry, hindi kita nasamahan, mahal. Sorry, pero... Salamat ako. Thank you, Lord, na safety kayo. Safe kayo ni baby. Nagka-signal kami kasi malapit na kami sa pantalan ng Brazil. Marami nang umakyat. Mahala, wag kang mambabae dyan. Hindi, mga tindero. May mga... Bakit mo nilike yung picture ni ano? Ayun na naman tayo, mahal. Mga anak mo lang, maano yung tahi Picture ni mo. Andrea Brillantes. Ba't mo nilike, mahal? Kamukha mo eh. Sige na. Naman eh. Mahal, Baby. ang baby natin. Uwi ka naman. Oo, kakausapin ko yung boss namin na si Kapitan na sa next daong namin bababa na ako. Dahin mo na lang ako, ha? Opo, ingat ka, mahal. Mahal, I love you, Excited na kami mahal. makasama ka, baby ko. Napaka-mature na ng baby ko. Baby? Kanta ka nga, baby. Kanta ka nga. Mahal, magkikita tayo. I love you. Love you, mahal ko. I love you. As I lay sleeping, I dreamed of... Makalipas po ang 2 buwan, ay nakababa na nga po ng barko si Patrick. At tuwang-tuwa siya sa baby Pami namin. Pami kasi pinagsamang pangalan po namin yun. Patrick and Mylene. Masaya po ako dahil sa wakas. Kumpleto na yung pinapangarap kong pamilya. Subalit, kung kailang okay na ang lahat, may pagsubok po na dumating. Cute talaga ng anak natin, mahal. Siyempre naman. Tama. Baby Pami. Ang lakas dumedi ni Baby Pami ko. Tulog na. Tulog ka Patulogin baby. ko na kasi si daddy naman
Mahal, ang kulit mo. Di pa pwede? Hindi pa pwede, mahal, magagalit sa atin yung obigaini ko. Oh, tamo sabi si baby Pami, wag daw. Tamo, marunong na namagno. Yung baby natin, Mahal, tali. wag kang naughty. Alam ko, miss na mismo ko. Pero bawal pa, pasensya. Bawal pa. Pero mahal, kahit Malinaw na yung tinaw na ang sapa. mahal, ang dami mong alam. Paano mo nalaman yan? Ano naman? Siyempre. Ano pinapanood mo? Mahal, baka nang bababae ka, ha? Mahal naman eh. Paano mo yan nalalaman Ang yung mga pinapanood ganyan? ko nga sa barko pag walang Superbook. Superbook, sige nga. Kasi Mahal, baka... Wala mahal, nga. bakit... ilabas ko muna to para mahingin to si baby. Paarawan ko na lang muna ha. Di ba gabi? Gabi ba? Wala namang crickets Gabi ba? Sige, sige. Araw? Maaraw pala. Maaraw pa. Sige pala. Ilabas ko muna, ha? Sige, mahal. Thank you, mahal ko. Oh, may tumatawag. Ah, sino to? Hello? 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 Ay, may... Hello? Hello? Andun po ba si Patrick? Ah, yung asawa ko, andun siya sa labas. Bakit? Sino ka, girl? Ikaw ang asawa niya. Oo, bakit ka umiiyak? Sino ka? Kailangan ko siyang makausap. Kailangan ko siyang makausap. Ikaw po ba si Maylene? Oo, ako yung asawa. Nilabas niya yung baby namin bago akong panganak. Bakit nga? Ba't ayaw mo sabihin? Malaki na po yung baby namin ni Patrick. At kailangan ko ng nagsustento dahil hindi na po nagpaparamdam si Patrick. Ano? Girl, wag ka magsinungaling, ha? Pwede kitang demanda sa sinasabi mo. Hindi po ako tatawag para magsinungaling. Totoo po na may anak kami ni Patrick. Hindi po ako tumawag para manggulo. Gusto ko lang po ng tamang sustento para sa amin ang anak ko. Totoo ba yan? May anak si Patrick sa ibang babae. Ano? Feeling ko po niloko ako ni Patrick buong pagsasama namin. Naisip ko tuloy. Totoo naman luloko ang lahat ng lalaki. Kasi ganyan na rin sa mga pinsan ko at mga kaibigan ko. Walang pinagkaiba si Patrick sa ibang lalaki. Mga manlalako kayo lahat! Basta si Man manloloko! Ano? Sino si Farah, ha? Para, sino yan? Patrick, utang na loob. Alam ko na lahat, huwag ka nang magmaang-maangan. Sanay na sanay talaga kayo magmaang-maangan. Ang galing nyo talaga. Ang galing nyo talaga magpalusot. Maang-maangan, kunyari walang alam. Pare-pareho kayo. Mahal, pwede bang kumalma ka muna? Marinig tayo ng mga kapitbahay. Kalma. Gusto mong kumalma kung may anak ka sa iba, Patrick. Anong kalma ang gusto mong gawin ko? Ha? Mahal, kalma. Ano ba? Yung anak natin magigising. Pagod ako patulog Sino yan. si Farah? Sino si Farah? Ang dami mong segue. Sanay na sanay ka talaga. First day pa lang ng pagkikita natin, nakutuban ko ni dapat naniwala ako sa kutob ko. Tek!
Sino si Mahal, Farah? mahal. Maghiwalay na tayo. May Mahal, anak ka mahal. pala sa iba. Bitawan mo ako, nakakadiri ka. Explain ko sa'yo. Akala ko sabi mo, ako ang first girlfriend mo. Sabi mo, ang linaw-linaw. Ang linaw-linaw. Hindi ko Akala naman ko totoo ka eh. Hindi ko sinabing first girlfriend kita. Yun ang sinabi natin nung Monday, first girlfriend. Hindi nga, hindi yun. Kahit i-review pa natin yung CCTV, hindi yun. Sabi mo, Ako yung first boyfriend mo, pero Ay, hindi mali kita pala. first girlfriend. malika mo pala yun. Oo. Sabi mo, ako lang ay dama. Oh, ikaw lang naman talaga. Okay, explain ko nga. Itong si Farah, di naman naging kami, naging close lang kami. Tinulungan niya ako nung panahong nag-a-apply pa ako sa barko. Walang-wala ako. Sa kanya ako tumutuloy. So anak nyo nga yun! So anak nyo nga, may anak nga Hindi kayo! ko alam! Hindi ko alam kung akin ba talaga yung batang yun. Ibig sabihin, may nangyari nga sa inyo! Kinukumpirma mo, hindi mo nga lang sure kung anak mo yun! Nahuhuli talaga! Ang isda sa sariling bibig! So may nangyari sa inyo, hindi mo nga lang alam kung anak mo yun! So may nangyayari nga sa inyo! Lintik ka naman! Bago pa tayo. Wala ka pa sa buhay ko noon. Nag-a-apply pa ako sa barko. Kaya nga, hindi nga ako sigurado kung akin ba talaga yung batang yan. So kahit hindi kayo, may nangyayari sa inyo? Ha? Basic. Ganun ba yun? Mga seaman talaga? So manluloko nga kayo! Manluloko ka nga! Ako naloko. Alam niya yun. Bakit hindi mo yan sinabi sa akin? Bago pa lang tayo magkarelasyon, hindi ko to alam! Kasi wala naman kaming, hindi naman naging kami. Ano bang i-explain ko sa'yo? Sana sinabi mo sa akin yung mga nakasex mo bago ako! Ang unfair mo naman eh. Ikaw na nakauna kasi sa yun. akin tapos ang dami na palang nauna sa'yo. Tapos na kasi yun. Hindi naman kailangan pag-usapan pa. Tapos na yun eh. Anong gagawin mo sa bata? Anong gagawin mo sa bata? Anong gagawin ko sa bata? Anak mo yun eh! Anak mo yun! Hindi ko nga alam kung anak ko talaga yun. Kawawa yung bata eh. Hindi ka ba naawa Mameli ka! Kami o yun! Siyempre kayo. Bakit ko naman pipiliin yun? Hindi ko sigurado kung akin yun. Eh paano kung ikaw nga yung ama? Paano nga kung ikaw? O may pruweba ba siya na ako talaga? O pa-DNA siya, hindi ako gagastos dyan. Patrick! Ilan pa yung babaeng ginalaw mo ha? Ilan pa yung isang araw tatawag sa akin sasabihin, anak mo yon. Hindi ko nga. Patrick, aminin mo na ngayon, ilan? Aminin mo na! Mga 3 siguro. May 3. Aray ko, sinabi mo aminin, kasi namin magagalit ka. Ano ba talaga? Ganyan ba kayo mga babae? Inamin na nga eh. Hindi ko naman sinasabi na wala ka pa sa buhay ko noon, Maylin. Sana yung maintindihan mo. Ang unfair mo, Patrick. Paano na Alam ako? ko, naging unfair ako. First boyfriend mo ako, pero hindi kita first girlfriend. Pero pumabawi ako. Hindi man kita naging first, pero ikaw na yung gitna at huli ko. Shoutout sa kaibigan ko, siya nagsabi niyan. Hindi kita naging first, pero kayo ni baby, kayo ang maging gitna at huli sa buhay ko. Kung akin man yung batang yun, kung bibigyan niya ako ng pruweba na akin yun, siyempre, sige, bibigyan ako ng sustento para sa batang yun, kung akin man talaga yun. Pero patawarin mo ako kung hindi ko na nasabi yan, kasi akala ko wala na yun, tapos na yun sa buhay ko. Patrick, hindi ko yata kakayanin pag may mga lumitaw pa susunod. Tapos sasabihin, anak mo, paano marami kang naanakan, Patrick? Hindi pala kami nag-iisa sa buhay ng anak mo. Tita. Patrick, hindi ko kakayanin Pag yan. hindi mo- Ayoko ng magulong buhay. Maylin. Tahimik buhay ko. Mahal, pag may tumatawag na hindi mo kilala number, huwag ko na lang sagutin. Ganun ba yun? So, ibig sabihin, may Wala tatawag. naman. Ayoko ng ganitong Oo, alam buhay ko. magulo. Alam ko. Mahal, ang dami mo na anakan. Mahal, ang ano mo. Isa pa lang naman yun. Ano ba? Mahal, sabi mo may tatawag pa eh. Tinanong mo kasi ako, may options lang naman yun. Hindi pa naman tumatawag. Mahal, hindi ko kaya. Huwag na nating isipin yun. Mahal, ano na lang sasabihin ng mga tao? Ano yung Huwag na anak isipin mo? yun. Basta kayo yung mahal ko. Hindi man ang ikaw na una, ikaw ang gitna at huli. Mahal,
pagsakay mo ng barko, marami kang makikilala na naman eh. Wala, nasa kwarto lang ako. Sa kabina lang ako, magkukulong ako doon. Praning na ako ngayon. Di Ano naman mo, ako praning? ganito dati. Tama na, tama na. Mahal kita, tama na. Pare-pareho talaga kayo! Tama naman. Pero mahal kita! Pero pare-pareho kayo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!